Report! Mas pinaigting pa ng RMN-IFM Dagupan at Pangasinan State University ang partnership nito sa paghubog sa mga mag-aaral upang maging globally competitive. Dumalo si RMN-IFM Dagupan Station Manager Mark Espinosa sa isinagawang send-off ceremony para sa interns ng mga College of Arts, Science and Technology students ng Pangasinan State University Bayambang Campus. Binigyang diin ni SM Espinosa ang kahalagahan ng pagpapalawak at paglinang ng kalaman sa pamamagitan ng pag-apply nito sa tunay na buhay, gayon din ang mga katangiang dapat nilang taglayin. Okay, so be respectful, be punctual, no? Palagi kayo dapat alam niyo sa aming industriya, kung sa ibang industriya, be on time, di ba? Pero sa media industry, kung sino mo i-deploy po ng company sa media industry, you always be ahead of time. If you want to be successful, be on time. But if you want to be great, be ahead of time. Kung passion mo talaga, you are not just motivated of money. Perseverance. Challenge will come, but they are part of the learning process. Professionalism. Always conduct yourself with integrity, discipline, and respect. Samantala, lubos naman ang pasasalamat ng tanggapan ng universidad sa patuloy na pakikiisa ng RMN-IFM Dagupan sa layunin nilang maging globally competitive ang kanilang mga estudyante. Sa kasalukuyan, 2 empleyado na mula sa IFM Dagupan ang nagtapos sa nasabing institusyon. Ang pakikipag-ugnayan ng dalawang institusyon sa isa't isa ay isang oportunidad para sa bukas at mas pinalawak na oportunidad para sa mga empleyado sa hinaharap at para na rin sa pagpapalago ng ekonomiya. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.